Sige, sige. Sige, sige. Tingnan mo si Sikoy kung hindi siya i-stop, ha? Camera. I-close mo dapat yung mo, camera mo bago mo Nga eh. Nawala na to, Luis. Ano to yun? Di ba sabi niyo po, tapos close mo yung camera. Parang Hindi mo pumayag ka? magbabayad ako nung kay Yung akin. Okay na. Mali. Mali yung wait lang. Nadidinig ang usapan, wait lang. Di ba, sinabi sa'yo ni Galbo, bago ka magpunta sa Wait lang. i-mute mo muna yung Saan ko naman? Paano ko ito mamamute? off mo muna. Sadali. Pindutin mo sa camera. mo, may Hindi na nalabas yung camera. Yan. Wait. Si Queen. Takot Ito. nito. Kulang. Ayun na. Tama na? 1, 2, 3, 4, 5. May nagtatawa ng tuloy ako. Wait lang. Testing. Saan na to? Uy, hindi na nalabas yung camera. Naka-open yung cam ko. Sa taas. Wait. Ayaw lumabas. Sorry. Wait. Asan na yung camera ko? I-check mo yung logo mo. Ay, yung logo ba? Wait. Ayun. Tapos,